Dahil sa mga pag-uulang dulot ni Bagyong Krisi, umabot na sa 78 individual ang na-stranded sa ilang pantalan sa rehiyon batay sa ulat ng Philippine Coast Guard District Bicol alas 8 kaninang umaga. Base sa datos, 64 katao ang na-stranded sa Tabaco Port, 27 sa Virac Port at 7 sa San Andres Port, habang umabot naman sa 21 ang stranded na rolling cargoes at 4 na vessel sa Tabaco Port, 13 ang stranded na rolling cargo sa Virac Port at 3 vessel sa San Andres Port. Ayon sa Office of Civil Defense Bicol, bukod dito at sa naitalang pagbabaha sa Aroroy Masbate kahapon ay wala na silang ibang naitalang malaking insidente dahil sa bagyo. Kaninang umaga sir, may na-record tayo dun sa Catanduanes. However, ay nag-resume na po yung biyahe since around 8 a.m. po ay na-lift na po yung tropical cyclone wind signal sa Catanduanes. Sa kabila nito, mahigpit pa din daw ang ginagawang monitoring ng tanggapan ng OCD sa bawat lalawigan, lalo na sa mga lugar na nasa flood at landslide prone areas. Pinag-iingat pa rin ang publiko sa posibleng epekto ni Krisi. Hopefully sir ay walang major incidents na mangyari, pero lagi pa rin po nating inaabusuhan ang general public na mag-ingat since nasa yellow rainfall forecast pa din naman po tayo. Samantala, nakatas na sa yellow rainfall warning ang buong Kabikolan simula kaninang alas 12 ng tanghali na posibleng tumagal hanggang alas 12 ng tanghali bukas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.